Ito, pipilapan ko to. Ito. Magbibigay na tayo ng 1 month advance notice sa aking company. Papaalam muna ako sa kanila for the time being. You know what I mean? Guys, magandang umaga, nagbabalik ang lakay. Ayan, nandito na tayo ngayon sa boundary ng British Columbia, which is andun yung British Columbia Yoho National Park. At nandito naman yung Welcome to Alberta, Wildrose County. Sarado pala, hindi ako makapasok kasi pupunta ako dun sa washroom. Nawa-washroom na ako eh. Tabi muna natin si Cordapia dyan at magwa-washroom tayo. Hindi pa malamig, ganda pa ang climate. Pero meron ng snow, nakita natin. Ganda naman dito. Maganda sana ito kung bukas ito. Wala, sarado eh. Kaya hindi ako makapasok doon, kaya tumabi lang muna ako dyan. Double lane naman, kaya okay lang. Nababawas kasi tayo, kailangan naman natin magbawas. Sa mga nakasunod sa video vlog ng Lakay Tracker, no? Gahapon nandun pa tayo sa British Columbia, na sinabi nga sa akin na Miyerkules pa ako magkakaload. Ngayon, Martes na ngayon guys. Pero nung bandang hapon, sinabi nila sa akin meron daw silang nakita mas maganda. Kaya kung sino man yung nakaabot sa video vlog ko na yun doon, no? Kung naabot nyo yung video vlog kong yun, mayroon talaga tayong reload na. Ngayon, nandito tayo sa Alberta. Nag-drive ako kagabi all the way to Golden, British Columbia. Doon ako natulog sa Golden. Gabi na. Tapos, after ng 10 hours of duty, nag-drive ulit ako kayo dito. Nakabot na tayo rito. Guys, bago kayo pagpatuloy, gusto ko sanang sabihin sa inyo, sa mga nanonood sa vlog natin, kung gusto nyong may shoutout ko kayo, kasi nilalagay ko sa card sa aking mga video, maximum 5 shoutout o 5 cards ang may lalagay ko sa aking vlog. Kahit gaano pa kahaba yan, kailangan nyo lang patapusin yung video vlog ko. Kung gusto nyo makita yung shoutout ko sa mga palangan ninyo, mag drop comment lang kayo sa comment section down below. Tapos kukunin ko yung mismong pangalan ninyo o channel nyo doon. Tapos ilalagay ko sa cards, lalabas doon. Katulad nito, makikita nyo dito sa may left side ko banda. Kung sa left side ko man yan, yung pangalan kung sino nandiyan, yun yung isi-shoutout ko. Kaya huwag nyo kakalimutan mag-drop ng comment upang sa ganon mai-shoutout ko po kayo sa mga masugid nating taga-panood dyan. Yes! But anyway, ang pick up ko mga bandang alas 3 pa. Malapit na ako sa Alberta, mga dalawang oras na lang andun na tayo. Rinatrat ko na ng rinatrat kasi siyempre almost kung kahapon 3 days ko kahapon eh. Ngayon 4 days ko dapat, 5 days ko bukas Miyerkules. Pero 6 days dapat yun kung ikikwenta ko pa dapat yung Friday. Sa Friday pa lang Friday na empty na ako. Maghapon na yan, Saturday, Sunday, Monday kahapon, Tuesday ngayon, Wednesday bukas. Subali 6 na araw kung tutusin ang layover ko. Kung hindi sila nakahanap, ay sarado mga lude. Yun lang. Kaya pala sinarado nila kasi wala rin, hindi rin pala tayo makaka-washroom. Na babawas pa naman ako. Wala guys. Wala. Hindi makapag-washroom. Rado. Ay, wala. Yan ko na. Tara na lang. Ay. Maghanap na lang ako sa bandarian guys. Tara. Hindi naman ako pwedeng tumuwad dito para lamang magbawas. Kaya pa namang tiisin.
Ayan guys ha. Let's go. Sarado talaga. Hindi pala talaga pwede yung ano, kaya ginanito nila. Okay. Ayun guys, ang ganda. Wow! Bundok tapos ang daming mga usok sa kabang. Pagi man na. Wala nang snow rito. Wala pang snow rito sa ano guys, sa Highway 1 Alberta. Malinis. Mga instruction. Magpapaugas pa tayo lang. Okay lang. Meron pa tayong isa't kalating oras. Nandun na tayo sa Calgary guys. Yes! 95 miles. Tuloy-tuloy lang ako. Ayan guys, oh. Ganda talaga rito. Milky Way. Kala mo sa langit ka eh. You know? Wow! Ang taas na bundok yan guys. Sa totoo lang. Yan ang tsura ng Rocky Mountain kapag napalibutan ng ano o natakpan ng fog yan eh. Alright, Calgary na guys. Ayan, nakita natin Blue Sky City, Calgary. Ang ganda ng bahay nila dyan ha. Taol. Meron pa tayong 20 minutes driving sa pipikapan. Alas 4 eh. Sakto alas 12 na, may 4 na oras tayong advance. Okay lang, tamang-tama. Dadaan muna siguro ko rito sa ano, maligo muna tayo. Parang gusto kong maligo guys. Shower muna tayo. Shower muna tayo. Shower. Slashy pa, hindi pa nag-i-snow ng malakas. Wala pang snow rito eh. It miscalculated badly last time. Calgary, Calgary, Calgary. Ganda ng mga bahay dun guys, oh. Ito. Nasa tuktok lang sila ng ano eh. Bundok, ano yan? Hill. Haley. Mahal ang cost of living din dito guys.
Mahirap na rin ma-PR dito, ewan ko lang ha. Pero sabi ng mga tropa, nahirapan daw silang ma-PR dito eh. Or when I left her outside the curtain to the PR bay where Charles was beginning. Maybe it was my eyes. Maybe it was my long leather coat, or the skin-tight black t-shirt, or the silver tied in my hair. Maybe it was even the guns, Crowded na rin or the kasi. building. Or maybe it was her raped, traumatized daughter whimpering even through the sedation. Sometimes people aren't... Ayun na yung mga building ng Calgary yan ha. Makikita mo, ang dami doon. The disappearance itself Center throws City everything ng off, Calgary. screws everything up. Doon. I wanted to call Sal, but he would immediately be able to tell something was wrong. He didn't. Turn right on 114 Avenue Southeast. Alright. Lit nga ng snow niya guys. In 1 mile, turn left on 52 Street Southeast. November ngayon eh. November na eh. Wala pa, hindi pa nagpupulis na. Lapit na tayo sa pick up po. Lapit sa kabila na lang dapat. Bumarang na lang sana ako. Mas malapit yata sa kabila. In 1/2 mile, turn left on 52 Street Southeast. Alright. Turn left at the traffic light. Calgary, Alberta. Albertans, Albertans, Albertans. Closest is Hellspawn. That would put a little wrinkle in our bargain. Since you're already in Dutch by cavorting with the Sorrows not so long ago. Oh, let's not fight. Come see me, kid. Hold your breath until I show up there, please. I rolled over and stared at the skylight. Late afternoon sunlight filled the 1/2 plexiglass mile, rectangle turn with left on gold. 106 I Avenue was under the Southeast. messy blankets, except for my bare foot. The sheet wrapped around my ankle like a hat. My toes flexed as sunlight scoured my vision. Comfortable safety. Tahimik ang Calgary, Alberta. Psychic white noise. Hindi pa masyadong Tuned matraffic. my mind to a blank, meaningless hum. But my hands were shaking. Alright guys, ayan, nandito na tayo. Kaliwaan na lang ako, oh. Andun na tayo mamaya. Under the blankets. Tapos mag-check-in muna ako doon. Under its shield of leather, ran with moist warmth. Turn left at the It wasn't traffic much to light. look at. Puckered lip print as if someone had painted lie on the skin with a whisper of recognition. It still functioned the way it always did, feeding me with etheric force, hiking my physical strength, and just generally making me a lot harder to kill. I hadn't been into the mountain this very chamber for that power.
Alright guys, ayan, nag-check-in na ako sa loob at ito, door 15 daw tayo. Ganun lang ako. Tube. Tapos back. Atras. Wala pa mga thriller dito, saktuhan lang ang laban. Sakto. Thank you, Dad. Thank you. At binigyan nyo ako ng load na pangbawian. Bawing-bawi ako rito kahit nali-over pa ako ng 3 araw. Maganda. Nakabatak ako ng almost $3 per miles eh. Wow! Tapos, ikot tayo rito. Sabay straighten up. Sabay diretsohan lang ang labanan. Alright. Alright, patayin muna natin. Yes, antayin ko na lang na ma-udal nila ako. Aga tayo dito ng 1 oras pero okay lang. At saan na ba yung papel dito na dapat kong fill ako? I guess ito. Dito pala. Where are you? Ito guys, kailangan kong fill upan ito guys. Magbibigay na tayo ng ano, ito pipilapan ko to. Ito magbibigay na tayo ng 1 month advance notice sa aking company. Papaalam muna ako sa kanila for the time being. You know what I mean? Kailangan ko munang umalis. Yan. Pilapan ko lang muna ito. Okay, so ito yun eh. Advance notice itong pipilapan natin para sa holiday. So pangalan ko ay sulat ko rito. Of course without pay kasi hindi naman ako babayaran talaga. Okay. Dito yung mga dapat na kung gusto mong ano, ito. Nandiyan Turk Enterprise Leave Request Form 2023. 2023 pa pala ito. So pangalan ko, employee number, Nestor Trinidad, or employee name, position, owner operator. Hindi ko na alam kung ano, hindi ko na kailangan ilagay dyan. Please check circle as it applies to ensure the correct absence is documented. So without pay, wala naman kaming bayad kapag ka nag-bakasyon kami kasi siyempre owner operator nga guys. So vacation, sick leave,
bereavement leave, time off in lieu, statutory holiday, leave of absence, vacation time, payoff. Hindi, dito tayo. Time off. Magta-time off muna ako. Mag-day off muna tayo. Yan. So, date request is started. Ilalagay ko rito is starting 12 23 20 25 to 01 03 2026. Ayan, 2026. Tapos ilagay kong comment dito, spending holidays with family. Ayan. Tapos of course signature ko rin nasa kanila na yon kung i-approve nila. Tapos date today is 11 18 2025. Ayan. Ano ko na to guys. Alright, ayan, fill upan na natin itong ating 1 month advance notice na pamamaalam sa company. All I have to do is just fax to them. Ipapax ko na lang ito sa kanila, itong form na ito, at bahala na sila kung approvean nila. Ayan. O kaya pipicturean ko na ito, tapos ipadala ko na sa aking dispatch para sa ganun may process, may padala nila. Kasi siyempre kung hindi mo guys hindi natin guys gagawin ito na magbigay ng 1 month advance sa kanila, ang mangyayari niyan, magkakaroon ng problema yung planning, kung sino ilalagay nilang tao, kung sino yung ipipwesto nila, ilulugar nila doon sa mga biyahe. Kaya kailangan ibigay na natin ito, nasa kanila na to kung approvean nila. Hopefully naman ma-approvean nila, kasi alam naman nila halos babad na ako sa karsada. Ito na lang talaga yung panahon na gusto ko rin talagang magpahinga. Yan. Holiday naman, kaya kumbaga enjoyin naman natin yung ating sa family natin, ang ating pagkakataon makasama yung family natin. Pipicturean ko tapos ipadala ko na lang sa kanila. Yes! Alright guys, ayan, abangan ko na lang ito. Antayin ko kung kailan sila pupunta kasi nakasarado pa. Actually alas 4 yung ating appointment dito, pero ang oras pa lang dito guys is alas 3 pala kung nakikita nyo. Advance ako ng isang oras, but anyway, at least ito na, dito na tayo. All I have to do is mag-antay na lang sa kanila. Yan guys. Ayan na guys, kinatok na tayo ni kababayan, Pilipino to Kumusta bro? Ayan nga vlog tayo okay lang? Okay. Buksan ko na? Malapit ng Christmas. Kaya magpapasko na naman. Malamig na. Pero ang kagandahan ngayon kasi hindi pa masyadong hindi pa masyadong nag-i-snow. That's a good thing. Kaya nga yan. Ayan na siya. Kaya mo na?
Sige, shoutout mo na yung misis mo. Oh, shoutout taga Iloilo dyan. Taga Iloilo. Sige, shoutout sa mga taga Iloilo ka pala. Oo. Ilonggo. Tras na tayo. Para matapos na to. Maludan na tayo agad-agad. At makapag-drive pa tayo, guys. Ngayon, ngayong gabi, kahit mga 3 oras para buong driving tayo bukas. Kasi aba-20 naman ang deliver ko nito. Okay, tayo muna natin. Tapos yan ko na to. Lagay ko na. Oh, no problem. Double check mo na lang. Okay. Mga 1 hour kuya. Sige, no problem. Laki kasi. Okay lang. Yan lang muna yan. Alright, tayo natin. 2 hours later. Alright guys, ayan, nagbabalik na tayo. Ito, nakuha ko ng papel. Isang bugkos na papel yung nakuha ko. At loaded na tayo yung 1 oras nila. Umabot din ng 2 kalahating oras. Pero okay lang. At least nakuha na natin yung pangarga natin. Nakuha na natin yung papel. Sarado ko na rin. Hindi ko na pinakita sa inyo guys kasi baka mamaya sisantian ako ng top nang dahil lamang sa makita nyo pangarga. Kasi ito yung mga load nila o load namin na talagang valuable. Hindi dapat may pinapakita yung pangalan kasi baka mamaya masulot pa ng iba. Pipicturean ko na lang ito at papadala ko na lang itong letter natin, request letter natin. Picturean ko at padala ko sa dispatch para sa ganun magawa na nila. Okay, so padala natin kay Boss Darrell. Okay, there. Ayan guys. So, paano? Tapusin ko na yung video vlog natin ito. Thank you for watching. So, sunod na vlog natin, on the way na naman tayo ng Vancouver. Pagbalik natin doon sa Vancouver guys, after may delivery ito, sinabihan naman na ako na mayroon tayong reload agad. Papunta tayo ngayon ng Hillsboro, Oregon. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Diretsuhin ko na to kasi medyo madilim na. I love you all. Once again, huwag nyo kalimutan mag-drop ng comment na magpa-shoutout para may lagay natin doon sa card yung mga pangalan niyo. Kailangan nyo lang tapusin yung video kasi i-spread out ko yung 5 tao kada video na may ilalagay ko doon. Basta nagpa-pop up lang dyan sa inyong screen kung sino yung mga nilalagay ko dyan na mga pangalan kasi tinitignan ko yung mga masugid nating tagapanood. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. I love you all. Peace out. Bye bye. Lakai Tracker.